Dang. Hi guys, welcome again sa buong channel. So, ang buhatin karon or nasli ipabuhat na ako. Mga paggabi lang. Nagtuo siguro sila din ako kaya ang challenge na ilihatag na kumpat ko kami. Please click subscribe and click the bell button. Okay, sin ako. Serious na. Actually, na ako ipabuhat nga challenge ni Laplap. Mani siya the Spooky Challenge. Ay, bali din. Tada! Mani siya. So, actually, kani siya is more na siya normal na cookie. Pero, nani siya ay broad pan. Twist. Hang kayo ni siya nga cookie. Naani ka ng Carolina Churbanas. Basta, arara na pagputong ako dali. Iguro ko mukhaon na. Saka na siya kayo. Ganahan sila mukhaon ko niya kay taas mo confidence sa halang. So, most likely, di kong halangan. Mapadyog ko suway ni kaon ko, naghihalangan ko. So, muna ang challenge. Tanong na to if kuan ba ni siya, kanang makapiyog ba ni siya sa tolerance ni Laglap. Iwadyo ko kailang word na halang. So, ang rule ani sa nga challenge is imo ni siyang kanon na cookie. Tanan cookie. Tanan ko. Oh, sir. Dili ka pwede mo inom o actually nag-order milk. Ako ra pwede mo inom karon siya kay dili pa siya pwede. So, kanang within 4 minutes dili pa ka pwede mo inom o milk tea basta. Kanang wala pa na human ang 4 minutes. Okay? Are you ready? I was born right. Ano siya itsura sa cookie? Tama lang. Are you ready? Lami, chocolate kayo ba? What's siya? Ready? Ready. 1, 2, 3. Lasa? Chocolate. Sama. Ano man? Wala ka. Kaya mo siya dust. Kaya siya naiapong. Lagi ano? Ha? Yun. Kanang. Kaya siya. Nasilpok ko lang. Hindi, pwede mo na magtubig. Hang kayo? Hindi na. Ate, kikisay ka. Nasilpok ko, grabe. Hindi juga pwede mo inom sa kisay ko. Hindi, pwede mo inom tubig. Wala. Oh, no! Niluwa. Nisok ka? Halaway, Lord man. Yung mga tao nila kasi. Isbang ka? Pag mo ba nahawa pa na niya nahurot na muta yun. Kaya na. Di madal. Di madal. Ready di pwede. Hindi pwede. Kailan ko hindi. Ang kailan? Tinodan na iba, tinodan na. Ha? Doon sabi nga pag-imo. Ano ng challenge? Di mo. Ano ng challenge?
ta niya eh. Ako ko no. Sorry. Ayun, unlock ko. Eh, wala. Ikaw. Kung unlock, mamatay. Hindi ka may Dili, Ano na kaya? dili, manggod. Bumot, manggod siya. Ano? Kulit. Ikaw ka. Kung na ba? Tilaw ka ba? Tila pa ganay mo ha. Yun naman yun. Good job kayo sa naghimo ni. Kasi nakuha yun niya ang kanayang goal na halangan ni Death Cookie. Hindi na yun ako kaya mo second bite ani. Basta ka na naman na nila. Uy, sayang ako 180 no? Ano rin? Ato ipa-challenge sa uban. See you later. Manglupad si me. Manghatag me. Goodbye guys. And see you. Saan naman talaw? Okay, karon guys. Ha? Yeah, mag-donate na tas mga nangyahanglan. Ano? Imorang kao nakag-cookie. Mag-makeup. Sige tayo. Mapapas ang makeup. Ala, dara. Sure, jog ka. Tunga mo. Uy! Tuga sila. Moro natin. Asa mo gikan? Dili, jud sa kailangan daghan, dik. Gidaw. Sige, dungan mo. Kung sana mo na. Kanang, dili ba siya pwede gunitan? Ano naman? Hapdos. Kay hapdos siya. Ang Kani malugod niyo. Malugod niyo sa iyong mata. Hoy, daray lahang panag... dili mo magkuha og kanang kuan? Tubig? dili. Ah, sige. Sige, tunga alam. Kaya ko nga. Padul. Ay pila dili lahang. Hindi, tawag ka ni. Dara. Ayo sa kanaham. Ato dito lab. Musta din. Hi guys. Really? So, nakita na mga street children. Among giingon na manghatag ni. So, dara sila. So, Yes. willing sila mo take sa challenge. Sige ha, i-explain ang kuan lab ang mechanics. Mechanics. So, kanayong kuan, before mo makakaon kayong panagang, kay mahurot na ninyo, after 4 minutes pa mo, makainom mo tubig, sugar, kamog sugar, or kani. So, maghuwat ta. 4 minutes? Oh, 4 minutes. Hindi pwede 3 lang to. 4 minutes dyan ang kuan. Oh, Sige. kani, wala ko pa nito. Dali na dyan kayo. Kaya ra kayong 4 minutes. Ano sa may price, ate? Sige, unsay price? Sige, ako'y kuan. Unsa man nimo ha? Dali. Wala sa pila sa ibang kuan. Di kami, kamoy hatag, kami mo hangyo. Oh, Sige, sige. kuan ako. 21 South. Unsa na? Sa Burger. Oh, sus. Ogis. Sus, kachil ano eh? Doon kami ng tea. Dok, oh, sus. Sagtulo. Wow! Ready? Di, kanon pa manila. Sige ha. After ninyo makaon kay dira pa namo kanang timer. Okay, ready? Three, go! Hello, kaya ra niyo. Oh my God! Ano mo gaghang? Oh my God, ako'y nakubaan ninyo. Timer starts. Timer starts now. Namuha. For the burger. Sa milk tea. Oy! Saan? Tubig, oy, tubig! Tubig. Kaya ra? Sa'yo, Alex? Wala na! Wala na ka! Wala na na! Ay, ginakdik!
sugar. nga! Grabe. Okay, next pa dyan. Pagwa! Pagwa! Alay na! Okay, okay baka next? Pila na yun. Ayo pa. Matingog rin niya. Ma! Ang gawin! Hala, tigil yun. Kaya pa next. Hanggapon. Panggapon! Waring resulta sa kuan. Sa death cookie. Halfway there. Ay, wala eh! Mana? Kapit na, kapit na. Oy. Naapahang pa, wala na. Pila na? Pila na ka minutes? Kapit na, 3 minutes na. Kapit na yan! Kaitin. Kaitin. Perfect! Tayo tayo! Wow, may tiro mo yung eh. Dito tiro. Challenging. Jumping jack sa dito. Lapigan ka lab. Ayun nga. Yay! Ay, gila. Nakaila ka. Nila. Iha dyan ba? May tiro mo yung eh. Yang! Okay ba ka? Hangyapon. 3 hours later. Uy, agad na kay Kugnahong. Pero anyways. Okay, so we have another challenger here. Si Eugene ng Are You Up for the Death Cookie Challenge? Yeah. Yes? Okay! Sige. Paano siya, Jin? Kanang chok ay cookie ni siya nga halang. Halang dyan ni siya, ha? Ikuan na lang ka na mudaan. Nya, kanang... Kasi, ikuan ba explain sa mechanic? Ano na mo siya? After 4 minutes pa. So, para sa makamotivate ni mo. Sige. Unsa ba nimong ganahan nga price? Tarong ba? Unsa imong ganahan, ha? Anything, sige, parehas na lang kang maying. Milk tea ako. Milk tea. Duha ka Sa'yo milk mo, tea. Duha ka milk tea. Par? Sige. Ha? Oh. Sige ha? Basta hang juk ka na dyan. Bao dyan ng pan. Sige ha? Ready? Dili pa. Anyara, in 1, 2, 3, go! Kana dyan tanan. Timer starts now. Timer starts now. Ha? Chill pa kayo. Philippines. Okay ba? Ay, gilag din. Ay, gilag din. Woman. Karang tubig nga. Muna yung mong lifesaver.
Interview ha si Eugene. Para malingaw siya. Okay, Miss Philippines. Kailan ko na. Okay, you have 4 minutes left. Ang kilang din. Fast talk, fast talk. Lights on, lights off. Lights off! Guwapo pero pobre or dato nga batignaw? Same. Black or white? Why? Long or wide? Silong or wide? Hila ka. Oh. Okay. Okay ba ka, Jen? Layo pa, pila ka minutes? 2 minutes pa. Be 2 minutes pa. Bea Alonso or Julia Barreto? Bea. What is the biggest fear that you do not remember? Hang kay Jen? Hakto naman. Hapit na. Pila ng time? Last 1 minute. Last one. Hila ko. 9, 8, 7, 6, 5, 5, 3. 2, 1. Yay! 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 Good job, Jen! Grabe yun, Jen. Fighter kay Lab. Please mo na yung mga ka-level ako kaya. Mana to eh. Hindi na tama. Outro na lang. Thank you so much guys for watching, and if you enjoyed this video, don't forget to hit subscribe and also hit the bell button. There. Okay, so thank you and see you next time. Bye!